So guys, disclaimer lang, hindi ako eksperto dito sa i-review ko na item. Kung ano lang yung nabasa ko, yun lang yung sasabihin ko dito sa video na to. Easy go. So what's up with you guys? I'm Marcus Super aka Tatamar. Welcome back to Tatamar's Vlog. In this episode, mag-unbox tayo ng isang pod system na vape. And nakita ko lang kasi ito yung first na pod system na meron siyang rebuildable na atomizer. Hindi siya katulad ng iba na parito yung OCC. Siya meron siyang rebuildable atomizer. So we'll be unboxing this new pod system called Pasito from Smowant. Yan. So nakikita nyo, ayan siya. Color blue. So, i-unbox natin to and titingnan natin kung ano yung mga laman nitong box niya. So, guys, warning lang. Ang age nyo is 18 above pag gagamit kayo nito. So, ayun. Bawal siya sa minors. Let's go! And guys, nakikita nyo, ito yung Pasito by Smowant kit. Kit lang to. Kasi hindi pa ako nakakabili ng kanyang RBA, yung kanyang rebuildable atomizer. So, check natin kung ano yung laman ng Pasito na box. Uy. See? Have a good day. Pasito. So, ayan. What's this one? Yung classification ng mouth to lang, yung 1.4 ohms na OCC, tsaka itong direct to lang coil na mesh coil. Ito for salt nicks pala, sorry. Salt nicks na mga juice. Tapos ito yung sa regular juice, kaya mesh. What's this one? QC. Then I think this is a warranty card siguro to. Yung check eh. Warranty card nga. Tapos, ayan. Ito yung kit. This is the kit. Pasito. Kit. And dito sa box na to, makikita natin yung another coil, which is ito yung 1.4 na para sa mga salt nicks na juices. Tapos the cord, type C cable, type C. Good to para sa akin kasi lahat ng gadgets ko puro type C na ngayon. So ayun lang yung laman ng box. Balik natin. So guys, as usual yung warning natin, do not buy this pag underage kayo or minor. Dapat nasa tamang edad kayo pag bumili kayo nito. First of all, check muna natin itong isang. Ito yung kanyang 1.4. Ito yung 1.4 ohms na OCC niya for salt mix. So guys, ito yung kit niya. Tapos ito yung refillable pad na magnet. See? Narinig nyo naman. May magnet siya. Yan. So may nakalagay na yata na isang atomizer dito. I think this is the mesh coil. 0.6 ohms. For regular use. So remove daw. Remove. So, ayun nakikita nyo, gold. You are gold. Gold yung lalagyan ng kanyang OCC. So, let's remove this one para makita natin isang OCC sa loob. Yan. Ito yung coil niya. Okay nga.
Tama nga. Ito yung mesh coil na 0.6 ohms, direct to lang. So, dito itong gold na to, dito ina-attach yung mga OCC at saka yung RBA, which is the rebuildable atomizer. First, ito yata yung pinaka-first na pad system na meron siyang rebuildable na atomizer. Kasi iba, disposable. Ayan. Guys, so correct me if I'm wrong Hindi naman ako expert dito sa system na to. Or dito sa kit na to. First time ko lang din bumili nito. Yan. Tapos itong refillable pad niya is has 3 ml capacity. Tapos ito yung drip tip. Tapos ayan. So pag nakasalpak yung, for example, nakasalpak tong pad natin. Ipad itong atomizer natin, OCC natin. Nakasalpak. Hindi ka maliligaw kasi meron siyang alignment. Yun at yun lang din. Yan. So, pag nakasalpak siya, ayan. Dito siya. So, ito yung dito ka magre-refill noong juice. Tapos, it has an airflow. Yan. Adjustable airflow. Para kung anong gusto mong vapor niya. Yan. Adjustable airflow. So, ito yung drip tip niya. Alam ko, detachable din drip tip. Yan. Okay, natatanggal. Yan. Tapos, ito yung pinaka-base niya. So, may magnet nga. So, dito makikita yung indicator. Once you press this one, to open this, you have to press it 5 times. Parang sa mga regular na beep lang din. 5 times. So, naka-on siya. Ito yung battery indicator mo. Ayan. It's full. Ilaw siya ng 5. So, ang kagandahan nito, meron siyang adjustable na wattage. So, yung diameter niya is 38 by 18 by 102 mm. Tapos, battery capacity niya, medyo tumaas tayo ng 1.1 para sa ganito kaliit na kit. So, voltage niya is 3.2 to 4.2 volts. Tapos, 5 yung levels niya. Nakita nyo, sabi ko sa inyo. Yung wattage niya is 5. Na-change yung level ng wattage niya. From, sa first level is 10, then 13, then 16, 20, then 25. Yun yung 5 levels. Kaya isa rin to sa bago ng pad system kasi yan nga nababago na yung wattage niya. Yan. So as you can see, yan. Ito kasing part na to parang I don't think is sticker to, parang hindi naman pero parang oo. Tapos ang kagandahan nito, Type-C na siya. Yan. So, syempre ako gamit ko is yung gadgets ko is puro Type-C na. So, okay lang sa akin kasi Type-C to. Para hindi na ako nagdadala ng ibang cord. So, ayan. Yung mga exhaust. Dalawa yung ating coils. So, yung difference niya. So, wala pa ako ng RBA. Yun yung rebuildable. So, ayan nakikita nyo. 0.6 direct to long mesh coil. And yung para sa mga nicotine based na juice salt nick is yan 1.4. So lang natin yan, it's 1.4. So guys, yan kita nyo, yung battery level, may LED indicator tayo. So pag 5, nasa full charge hanggang siguro 80%. Tapos pababa na pababa. Hanggang sa, dapat mo na siyang i-charge. So ang maganda rito, madali siyang tanggalin kasi automatic. Parinig nyo naman. Pinalig natin. Yan. So it's good to go pag nilagay mo na yung coil.
So, balik natin yung coil na mesh coil. Tapos, hindi ka maliligaw kasi ito yung hindi siya pwedeng paganyan. Kasi hindi siya kakasya. So, dapat ang kabit mo is pa-horizontal kasi doon lang siya mag-fit. Kasi wala naman siyang thread. So, hindi ba lang siya i-fit. Yan. Naka-align na siya niyan. Yan. As you can see. Yan. So, para i-refill, buksan mo to. Yung nga sabi ko, wala siyang ibang lalagyanan ng juice. So, dito ko lang mag-fill up ng juice. Hanggang 3 ml nga yung capacity niya. 3 mg. Sour strawberry. Para makita lang natin. So, para i-refill siya. Ayan. Dito pa dadaan sa gilid. So, ako nagustuhan ko na kasi yung pad kasi maliit siya. Hindi siya mabigat. Handy na lang siya. So, hindi siya pupunuin. After that, balik na natin to. So, patagalin natin siya at least ilang minutes. So, and you're good to go. So, pag mga salt mic ang gamit nyo, palit na lang kayo nung coil na isa, yung 1.4 ohms. Pero mas maganda yung kung naka-RBA na kayo para at least naka-build na siya, hindi na kayo magpapalit kasi yung iba kasi disposable yung ganito. So pag naka-RBA ka na, cotton na lang papalitan mo. Tapos pag kailangan mo ng palitan yung wire na lang papalitan mo. So ayan guys, nakikita nyo, yan, pwede na siya, it's good to go. Yan, siguro mga level 3. Tapos, kaya na bahalang mag-adjust ng airflow kung gusto niyo na mas maraming vapor. So ayan guys, nakita nyo na, konting review lang naman ginawa natin kasi nga hindi tayo expert dito. Disclaimer tayo, hindi tayo expert dito kasi ngayon nakita lang ako kaya binubili ko nito. I have a pad system dati na yung Breeze 2, tapos nung nakita ko siya na may RBE nga siya, na rebuildable yung coil, yung kanya, yung atomizer niya, ayun, bumili ko para in case na wala akong mabilihan ng coil or ang OCC niya, magbibuild na lang ako. Doon sa napanood ko na review nito or unboxing ng ganito, yung review nila, sabi nga nila, ang medyo problema is kung mari nakabulsa sa'yo tapos you will pull it out pag ganito. So baka yun lang refillable na pad yung makuha mo. Pero siguro hindi naman kasi makakuan din yung magnet siya. Malikit din. So ayan, pwede ko i-hold ng ganyan yan. Hindi naman siya matatanggal, hindi siya aalis sa pwesto.
So, ayan guys, nakita nyo na ang unboxing natin ng Pasito. So ulit, warning lang, do not use this pag below 18 kayo. Dapat nasa tamang edad kayo pag gagamit kayo ng vape. Be a responsible vapor tayo ha. Do not vape where you can smoke. So ayan guys, nakita nyo yung unboxing natin. Unboxing lang siya, hindi ko siya kasi kabisado. Saka disclaimer tayo, hindi tayo ganun ka-expert dito sa pan system na to. Kasi hindi naman talaga ako masyado sa vape. Nakakita lang kasi ako sa kanya, pero tagal na ako nagbe-vape. So ayan, sobrang liit niya. Hindi ko lang alam kung sino mas malaki sa kanila ng breeze ko. Parang mas malaki ito ng konti. Mas mataas siguro. Pero mas okay yung paghawak dito. Mas komportable ito. So ayan. So shoutout nga pala sa tropa ko si Cedric Corpus. Visit nyo yung shop niya, Psychotats. Sa Quezon, Nueva Ecija. Sa mga gusto magpatato, kontakin nyo lang siya. Cedric Corpus. Tapos shoutout nga pala, hindi pala shoutout, sa mga gustong bumili ng spare parts ng motorsiklo dito sa San Jose, ay kahit saan, yung mga barkadang gustong bumili ng spare parts ng motorsiklo, kahit pang tie lock yan or something na kailangan sa motor, just look for yung shop nila sa San Jose, Michelin. Accessories shop siya ng mga motor. Ang may-ari niyan is si Boss Michael Julian. So hanapin nyo lang sila, lampas lang ng Baliwag Terminal Santo Niño first bago magtulay. Tapos andyan din yung mga mekaniko nila. Pwede din silang gumawa ng mga motor nyo kung anong sira. Andun sila Kuya Rabil. So shoutout nga rin daw pala dun sa maganda kong asawa, sabi niya andito lang naman siya. Shoutout sa kanya, palagi naman siya kasama sa vlog ko halos. So sa susunod siya na mag-edit ng vlog ko. Pag medyo busy ako, siya na pag-editing ko. Marunong naman siya. So ayun nga pala, ito nga pala, shoutout dun sa vape shop na binila namin ito. Si Jerome Francisco ng RF Vape Shop. So sa mga gustong bumili ng vape accessories juice, punta lang kayo doon kay Jerome sa RF Vape Shop sa Muñoz. Saka shoutout kay Papa Tom, kasama ko sa Endo Rider. Tapos sa mga tropa sa Cabanatuan sa may Moto Vape, kila Papa Jabog, shoutout na rin sa inyo, kila Papa Otep. So ayun, may yung sa mga gusto rin magpagawa ng motor, magpaset ng motor, punta lang kayo sa Mototune, located dyan sa Cabanatuan sa may San Siangco. Hanapin nyo si Papa Jabog. What's up, vape? Shoutout kay Kuya Mark, and belated happy birthday sa'yo, Kuya. Tapos sino pa ba? Pag minor tayo, do not use vape muna. Kasi may tamang edad para sa pag-vape. Huwag natin giyahin yung ibang bata na para makasabay sa uso is kahit hindi sila nasa tamang edad, bumibili sila ng vape. So, yun, biging responsible na vapor tayo. Sana gumamit tayo ng vape pag nasa tamang edad tayo. So guys, ayun, maraming salamat sa panonood ng unboxing natin. Disclaimer ulit, hindi tayo eksperto dito sa kit na to. Ngayon lang natin ginawa itong unboxing ng vape kasi maganda, na gustuhan ko talaga yung specs niya, pati yung itsura niya. Then, yun nga, dahil dun sa RBA niya na rebuildable atomizer. So ayun, maraming salamat, and sa mga bago sa channel ko, please hit the subscribe button, hit nyo na rin yung like, tapos share nyo na din, comment na rin kayo kung anong gusto nyo sa susunod na i-vlog natin, kung kaya natin, i-vlog natin. And please hit the notification bell para mag-update kayo sa mga future videos na i-upload natin sa YouTube. So once again, this is Tatamar. Tol. So once again, I'm Mark Christopher, aka Tatamar, and peace out! Subscribe kay Sir Motodek. Solid to, legit to. Makita ko na yung mga video nito. Salamat. Tatamar. Again, shoutout, Sir Deggy. What's up mga trupa? Thanks man.